gusto na magmukmok sa apat na sulok. Mga panahon at pangyayari sa sarili na walang nakakaalam at walang may pakialam. Paano ba makawala? Paano magkaroon ng kapayapaan kung ang mismong pagkatao ay wasak na wasak simula sa unang pagsibol pa lang? Hanap mo lamang may kapayapaan at kakampi, isang tao na kayang tanggapin ka at kayang unawain ang meron ka. Kakampi sa lahat ng oras na di paparamdam. Baliwala ka lang. Iyak, galit at emosyon na di maunawaan ng sarili kung bakit biglang nararamdaman. Mga kaba, takot at lungkot sa tuwing napapahinga. Hindi na nawala ng kaguluhan sa isipan dahil mismong katawan